Nakakuha tayo ng pugita. Maragan ka na. Mamumulay. Ayan. Namumulay. Ay, naputol na yung agat ng anit. Ay, sayang. Yan. Alimango. Daw. Yan o, huli. Mga kasinag, good evening. Ngayon pala mga kasinag, nagsama-sama uli kami ni Mrs. Yung anak namin panganay, si Colleen, si Janjan, si Chloe, kaming 5. Mangingilaw ulit kami ngayon. Kagabi nga nakahuli tayo ng mga alimango, alimasag, tapos yung mga anong tawag dun? Bungkang. Yun yung mga nahuli natin. Kaya ngayon, mangingilaw kami. Nag-aantay lang kami na maghibas pa ang dagat kasi medyo mataas pa yung tubig niya. Inaarantay namin. May bonfire kami dyan, no. Yan. Habang nag-aantay kami mga kasinag, nagatong kami. Antay-antay natin at update ko lang kayo maya. Mga kasinag, ano pong tawag nyo dyan, no? Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa parang ahas na yan, no. Kinakain ba yan? Yan, no. Laki, oh. Yan, oh. Huli. Nahuli na mga kasinag, ayan, oh. Pero hindi ko alam kung kinakain ba yan. Yan, oh. Huli natin, oh. Tayo po, no. Alpasan natin mga kasinag. Hindi ko sure kung kinakain yan. Nilpasan ko na. Wala, mahina ang ating nahuli ngayon mga kasinag. Kahit pugita wala tayo nakita. Ano sila misis to, yung 4. Pabalik tayo doon sa mga tibo-tibo. Wala, mahina. Pabalik kayo mga kasinag, pabalik. Ha? Alin? Karukog na. Hindi, pabalik tayo. Mahina dito, maano pati ang dagat. Ano, mawir. Pwede yan. Alin? Maliit yan. Nasaan? Saan? Ito. Ay, sadit yan. Hindi yan. Yung parang biya. Hindi. Hindi. Hindi yan ito. Bagklas yan. Wala tayo nakuha pugita ngayon, Alimango mga kasinag. Alimango. Yan. Alimango. Daw. Ba't may short na dyan? Dyan. Sako yan. Kadakula. Ayos. Daw. Sabi ko kay ano tigas na ni. Pag tig-araw ko kayo si Sundang. Sabi ko, Nakin na ilaw ko. Tingnan nyo lang. hero. Sabi ko, ito makadalag pa yan. Pasayan ayun. Kadakula mo. May nag-ano gaya digdi. May garang may tinarakan baga. Tinarakan. Si ano pa. Ba may kasama yung alimango na yun? Aray, oo. Nagkakuawan nito. Iyo. May very good na pula. Alimango. Yan, oh. Nasa ano? Yan. Yan mo. Yan. Tiyaw mo. Oo. Hindi, sadit-sadit daw sa kanina. Oh, di ba? Okay. Pero mas malalim pa pa. Dito sa bato, sa gilid. Kaya tingin-tingin kayo sa mga gilid ng bato. Bahayan kasi yan, ibahayan.
Pugita mga kasinag, pugita. Lalagyan. Asa yung lalagyan natin? Ayun mga kasinag, pugita oh. Nakakuha tayo ng pugita. Ha? Malaki-laki na. Sige lang kamang. Dito kayo sa ano, baka meron pa dyan. May sira. Dito. Ate. Ate. Pugita. May alimango na tayo, may pugita pa. May ano ba? Yan, matalon yan, maadaan sa ano yan. Baldi, ilaw-ilawan mo. Tingnan nyo nak ha, baka umano sa ano. Makakaalis yan. Mga kasinag, nakipaglaban na sa alimango. Yan na, naglaban-laban na oh. Lo, mauubusin ko ano. Ayan, kinagat ang anit. Okay na yan. Ay, naputol na yung agat ng anit. Ay, sayang. Yan, kamay mo na. Yung mga alog, alamay ang ano mo. Yan, ganyan. Ganyan din yung galamay. Yan, ganyan din lang. Baka yung galamay ng anit ang maano nyo ha. Maragan ka na. Namumulay. Ayan. Namumulot. Ganyan talaga yan. Namumulot. Baka din. Baka kayo Yan, dalahan na yan doon. Dalahan sa gilid. ayusin mo. Ay, sige. Saan ka, Nicky Mama? Ayusin mo, galing-galingon mo. Sige, dalhin nyo na yan. At matingin pa ako dito. Baka may pagkita pa. Yan na yung ating manakuha ngayon. Yan ang ating nakuha ngayon mga kasinag. May alimango. Dalawa yung alimango na yung mga kasinag. May mga isda tayo. Tapos dito pugita. Nakakuha tayo ng pugita. Yan o. Malaki na itong alimango. Sayang mga kasinag. Naputulan ng agat. Nahuli natin yan. Yan ang nahuli namin mga kasinag. May shirt. Kasi yung short. Short di dyan. Hinubad di dyan. Yung masihi bang sa short. Buhay pang ano, manala. Ito yung pugita natin mga kasinag nahuli kinagat na ng alimango. Wala nang agat yan. Ito, buhay pa ito. Asa yung alimango lagay. Ayan o. Ay, patayin na. Buhay pa pa. Parang luno. Magluluno. Hindi. Kasi yung balde. Ako kayo sa nakasama. Lagyan natin yung mga ano sa balde. Anak ko, ilagay yung mga limango dyan. Kasi yung mga ano. Sihi. Yan. Sa isda mga kasinag yan, yung isda namin nakuha. Isda, pugita. Tapos ito naman, yung mga alimasag. May mga kasabang mga sihi. Yan o, lalaki o. Lagyan natin dyan. Bukas na namin ito lulutuin mga kasinag. Naghihiwalay lang namin.